Magandang buhay! Nandito ko ngayon sa Kawit Island Resort, Barangay Cagsaw, Calabanga, Camarines Sur. Kasama ko po si Ate Madeline para bigyan tayo ng information tungkol sa kanilang resort. So siya po yung caretaker and also yung secretary ng Kawit Island Resort. Ate Madeline, magandang buhay po sa iyo. Magandang buhay din, Mark. Okay, Ate Madeline. Paano sila makakatawid sa isla ng Kawit para mag-enjoy sa resort ninyo? Dito ang parking area. Okay. Dito ang registration area sa Cagsaw. Sa Cagsaw? Oo. Tapos provided namin yung boat. Kayo na magbahala sa pag-transfer sa kanila, Yes. sa inyo yung boat, okay? Yes, included na siya sa entrance fee Okay. or nakapackage sa room kung Okay. kukuha sila. Sige. Okay, so kung yung mga gustong pumunta rito, pupunta muna dito sa reception area sa Barangay Cagsaw. Pero technically, yung isla hindi siya parte ng Barangay Cagsaw. Yes. Barangay Sibubo yung island. Okay, so Barangay Sibobo ang nakakasakop sa Kawit Island talaga. So yung reception area, ibang barangay din. Oo. Okay, Ate Madeline, magkano naman ang mga presyuhan natin para magstay ng overnight sa Kawit Island Resort? First, yung entrance fee muna. Yung entrance fee is 350 pag day tour Okay. and 400 pag overnight. Per head po yun? Yes, per Okay. head. Yung kids naman is 50% discount, 3 Okay. to 8 years old. Okay. 2 years old below, free of entrance. Okay. So kapag kapag kumuha kayo ng room, nakapackage kasi yung entrance fee. So mawi-waive yung entrance fee. Okay. Depende sa kukunin yung rooms. May room kami na good for 2, Okay. may rooms kami na good for 4, and may rooms kami na pang family na good for 8. Okay. So, linawin lang natin ha. So, yung mga tinatawag na day tour or overnight tour, kung ayaw nilang kumuha ng room, pwede silang magbayad ng 350 or 400 or tapos may discount din pag mas bata pa. Yes. Pero pag nagbayad sila ng room from small to biggest, wala nang entrance fee, babayaran na lang yung room. Kasama na doon yung boat ride to and from the island. Tama Yes. po ba? Pero depende yun sa room na kukunin nila. Okay. Sige, paki-explain po Ate Madeline, ano yung mga room rates natin? Yung cottages namin is 700. Okay. May rooms kami na air-conditioned room na good for 2. Okay. Mawi-waive na yung entrance fee ng 2 person with free breakfast na for 2. Okay. Mayroon din kami na good for 4. Okay. Maximum of 6 naman yung rooms, ang capacity niya. So free breakfast na yung 4 na tao, free entrance, tapos kasali na yung boat transfer. Okay. Yung family room naman, good for 8, 7,500. Okay. Kasali na yung entrance fee ng 8 tao, may free breakfast na, and then yung boat service back and forth. Okay, so doon sa isla, pwede ba silang umorder doon ng pagkain, kunyari ng lunch and dinner? Kasi may libreng breakfast eh. Oo, actually pre-order kami. Pre-order. Ahead of time, at least 2 days before yung target date nila, makapag-order sila. Okay, paano mag-book sa Kawit Island Resort? So bago sila pumunta rito, paano kayo makokontak? Mas active kasi kami sa Facebook page namin Okay. kasi mahina ang signal ng network dito. Okay. O doon, may provided na kaming questionnaire. Okay. Pipil upan nila yon. Okay. Then, aantayin nila yung confirmation namin. So yung mga gusto pong pumunta rito sa Kawit Island Resort, bumisita lang po sa Facebook page nila. Ilalagay ko po yung link ng Facebook nila sa description ng video na to. Kukontak muna kayo doon para sila yung sasagot and mabibigyan kayo ng further instructions kung paano makakarating dito ang tropa or pamilya po ninyo. Okay, Ate Madeline, bukod po sa mga kwarto, ano pa yung ibang amenities na ino-offer ninyo sa mga guests ninyo? Mayroon kaming filtered saltwater swimming pool. Okay. Then, mayroon din ang island, buong island, nasasakupan ng free wifi. Okay. Merong free wifi at merong salt water pool. So maalat yung tubig ng pool po ninyo. Yes. Okay, so yung tubig ay galing mismo sa dagat. Na finilter ninyo papunta dun sa swimming pool. Ayun. Okay. Ano pa yung mga pwedeng activities na ginagawa sa Kawit Island Resort? Mayroon kami ino-offer na kayaking. Kayak? And stand-up paddle. Stand-up paddle? Ano lang yan, 30 minutes per 250 per 30 minutes. Okay. So pwedeng mag-kayak and mag stand-up paddle. Oo.
kunyari naman, masasakit yung katawan ko kasi sa pagod ng mga activities. Ano mga pwede pang gawin dyan? Yan, may ino-offer din kaming massage. Massage! Yes. Okay. Magkano naman po yung massage sa isla? 500. 500 po. Isang oras na massage Isang oras yun. na massage yun. Ayun. So, yung massage po, pwedeng dapat siya pre-order siya o pwedeng mag-request ka agad? Pwedeng mag-request agad, pwedeng pre-order. Ayun. So, kung talagang gustong magpa-massage after nyo mag-swimming or kayaking or paddling, pwede kayong magpa-massage sa isla po mismo, no? Sa isla mismo. So, meron po kayo ng facility or kwarto kung saan pwede magpamasahe yung Yes. kliyente ninyo. Oo. Ayun naman pala. Ate Madeline, so isla yung Kawit Island, sasakay ng bangka. Gaano po katagal ang boat ride from the mainland to the island? Kung dito sasakay, dito lang sa baba namin, 2 kilometers away lang kasi yun Okay. from mainland. So, it will take 8 to 7 minutes. 8 to 7 minutes boat ride. Pero Yes. kung galing doon sa kabilang site, Kung galing naman doon, siguro mga 10 to 15 minutes. so mas malapit kung galing dito. Dito, Pero oo. nakakasakay lang sila ng boat dito kung High tide. high tide. Pero kung low tide, doon talaga sa kabila sasakay. Yes. Okay. Halina po kayo, punta na po kayo dito sa Kawit Island Resort. Nang ma-experience nyo naman po yung island experience na mag-kayak, na mag-paddle dito sa San Miguel Bay. Maganda po talaga ang islang ito at natitiyak ko na mag-e-enjoy ang tropa at buong pamilya ninyo. Sana nag-enjoy kayo sa content ng vlog ko today, lalong-lalo na ito yung tungkol sa hinihingi ninyo na Kawit Island Resort. Kung gusto po ninyo ng mga contents na related sa minamahal nating bayan na Calabanga, Camarines Sur, huwag po kayong mahiya na mag-like, share, and follow ng aking Facebook page. Mark Anthony Robles po ang pangalan ko sa Facebook. Maraming salamat at magandang buhay po sa inyong lahat.